For today's video guys, gagawa ko ng banana cue. Una natin gawin ay balatan natin yung saging. Kukuha tayo ng saging na medyo hindi masyadong hinog at hindi din masyadong hilaw. Ayun, nabalatan na natin yung saging. Pagkatapos nating balatan ay kukuha tayo ng malinis na plato at malinis na kutsilyo. Dapat hatiin natin sa kalahati yung saging na nabalatan natin. Ganyan. Katapos hiwain lahat. Yan. Make sure guys na hindi masyadong hinog yung saging na nalulutuin mo. Kasi pag masyadong hinog, mas maraming oil yung magagamit mo. Para sa akin yung niluluto ko ay yung medyo manibalang para hindi siya hindi masyadong kaubos ng oil. And guys, magpainit na tayo ng oil. Yan. Medyo konti lang yung lalagay ko na oil kasi hindi naman to pang benta ng barbecue na banana cue. Parang sa bahay lang kakainin. Yan. So yan guys, lagay natin yung parang magpiprito lang tayo ng isda guys. Yan. Ay isa-isa lang. Kasi para konti lang yung oil na magamit mo kasi hindi mo naman siya magamit ulit pagkabukas kasi matamis na yung mantika na ginamit mo kasi may asukal na yun. So yan, paisa-isa lang siya. Yan, kailangan mo ng maliit lang na mantika. Yan. So yun, babalik na rin lang natin yung saging. Make sure na hindi masyado sa sunog. Ayan. Tingnan mo yung oil. Maliit lang. Kasi pag doon sa binibenta mo, diba yung sugar na 1 kilo nilalagay nila para yung pagluto nila ng saging, mas mabilis yung paghalo nila ng asukal at saka saging. And ito pambahay lang naman na kainin. So ganyan lang. Yan, babalik ta rin lang natin hanggang sa maluto yung saging. So, ayun, tapos na yung first batch natin na niprito. So, meron pa tayong konting natira. 3 na lang ata yan. 3 na lang. Mas maganda tong saging gawing merienda kasi mabilis kang mabusog. Tapos yan, luto na siya. Luto na lahat. Pag maluto na lahat, doon sa ginamit mo na oil, lagyan mo na lang ng asukal. Lagay mo yung asukal mo hanggang sa matunaw yung sugar. Yan. Once natunaw na yung asukal mo, hanggang sa pumula na siya, yun, lumabas na yung oil, kunin mo yung saging na niprito mo. Yan. Yan. Tapos, ihalo mo doon sa yan, tinunaw mo na asukal. Hanggang ihalo mo hanggang sa malagyan lahat ng asukal yung niluluto mong saging. So, halo-halo. Ayun. Yan, halo mo lang. Para siya malagyan lahat. Pantay-pantay sila magkaroon ng asukal. Yan sinasabi ko, pag hinog masyado yung saging na prito mo, yan. Pag once na haluan mo na ng asukal at pag halu-haluin na sila, ay maputol-putol na siya. So, ang pangit na kainin. Parang yan. Yan. Sarap na siya tingnan.
Pangbahay lang talaga na merienda. Nakasave ka na sa pera mo. Nakasave ka na ng lahat. Hindi ka na maglalakad, lalabas doon para bibili. Gagawa ka na lang ng sarili mong banana cue. So, ayun, medyo pula na siya. Ayan, antayin na lang natin na medyo tigas-tigas yung saging kasi malambot pa. Yan. Lagyan ng asukal hanggang sa maubos yung asukal natin. Dapat tumikit sa lahat. So, ayan guys. So, ayan guys. Tapos na tayo sa pagluluto ng banana cue. Sana may natutunan kayo sa aking video ngayon. Ito, simpleng recipe lang naman para sa pagluluto ng banana cue. Alam ko marunong na kayo magluto, pero iba-iba tayo ng paraan ng pagluluto. Okay? Thank you for watching guys. Thank you. Bye.